Subong na. Ikuha ako alam. Kaya ma-video. Kanta. Focus hindi siya lang? Focus lang? Oo, hindi lang ko lang paano. Mapuli ka ako ng isang cake ha? Ay, hindi pa nila lang. Ay, wait pa. Ano, ayok na siya? At kanta na happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. Nago mo na. Nabiyak pa. Okay na? Okay na siya. Nakaplag na ako ba? Grabe. Hindi nga pwede lang Christmas sa New Year kaya birthday ang mali na mo. Sa wise man sa ila ba? Sabi ba? I-share ko na kay Mira ang mga pictures sa messenger. Makapuli ko sa sa'yo. Kami memories siya ba? Pwede naman print yan. Ibutan sa album, no? Ito, no? Sige, sige. Ay, wala pa! Wait na kami na. Yung bagay na. Taro lang, Ram. Oh, anak na? Hindi, sino dyan? Imo, ano na video mo? Grabe na dam. Namin ko rin din kasi patindugan mo siya kasalang. Di ba ito nga, oh? Kasi bang po, oh? Walang nanay sa magkubi ako na. Sige. Sige. Sa una. Sige, ito din. Ana rin, no? Ana rin. Ana rin. Oh, sige rin. Ana, sakit. Ren. Ana, akit rin, no? Eh, bukasal ko lang, ana. Tulok niya. 1, 2, 3. Approve. Yan. Si Mama, si Mira. Sige, oh, dili ka mo dito. Oh, ginagawa mo stick. Okay. Asa ka pa? Approve.
cheese, oh. Oh, cheese na ko na. Are. Ah. Uy, na to. Marami siya. Gano'n din mga cake siya. Parang ano. Gablo. Na sila. Oh, saan pa? Saan pa daw sa pag-o? Wala? Wala. So, ang bagong version, ano na eh. Happy birthday, Darrens. No. So, did sing. Happy birthday, Darrens. Okay, okay. Oh, picture dua. Ano guys, picture na ito? Ano yung mga speech? Saan na ito? Away na katingop. Brown out. Away na, lombat na. Luwag na? Lombat na. Oo na ako sa camera ko ba?